Yun, welcome back mga paps. Bali, may gagawin ulit tayong video. Mag-install tayo nito. I-install ulit natin pabalik tong leg shield natin. Kasi tag-ulan na ngayon. Kaya nababasa yung spark plug. Mas mataas yung tendency na mabasa yung spark plug natin kapag ka maulan dahil walang leg shield. Okay sana to pag walang leg shield. Ito, tulad nito. Okay yung pormahan nito, di ba? Pero wala tayong magagawa dahil maulan. I-install ulit natin tong leg shield. Kasi pag wala nito, mas mataas yung tendency na pasukin ng ulan yung spark plug natin, lalo na pag maluwag yung cap ng spark plug natin, talagang papasukin talaga ng ulan. Kaya ngayon, i-install ko muna ulit ito. Leg shield, Raider 150. Samahan nyo ako guys.